Hello guys! Welcome back sa ating channel. Na-experience mo na rin bang bumili ng halamang online dahil busy-busy ka na at ang pagbili ng halaman sa online ay hassle-free nga naman talaga kasi magbabrowse ka lang pagkatapos manonood ka ng live. Alam mo yon, makikita mo na kagad yung halaman, hindi mo na kailangang magpunta o mag-drive-thru pa sa mga store. Pero advisable nga ba talaga bumili ng halaman online? Okay, lalo na kapag malayo. Yan at iba pang mga issue ang ating tatalakayin sa araw na ito. Sana po ay samahan niyo ako at mag-enjoy kayo at mag-enjoy kayo sa ating topic for today na is it advisable to buy plants online? So, i-share ko sa inyo guys yung aking experience nung bumili ako ng halaman online. Kasi nga, medyo busy na tayo, nawawalan na rin tayo ng time magpunta talaga sa mga stores, lalo na nagiging traffic na ngayon, So, ito yung mga sites na pinuntahan ko. Kung kayo ay bibili ng halaman online, saan ba muna tayo dapat pumunta? Okay? So, una, punta tayo sa Facebook page ng mga plants. Ayan, may maraming mga group ng mga plantitos at plantitas. Magse-search lang kayo, kunyari Philodendron Group, Colus Group, so marami yan, Monstera Group, marami yan, anong klaseng halaman ang gusto mo. May mga group sa Facebook na pwede niyong puntahan na nag-o-offer ng mga plants. Pangalawa, punta rin kayo sa Facebook Market, marami din dyan na nag-o-offer ng mga plants. Mga legit naman yung iba sa kanila. Mamaya at ating tatalakayin yung tungkol sa legitimacy ng isang seller. Okay. Pangatlo, meron sa Instagram. Okay. Pang-apat, mayroon sa Shopee, sa Lazada, meron din na nag-o-offer ng mga plants dyan. At panglima, yung Facebook Market. Ayan, yung Facebook Market, usually dun talaga ako nakakabili, madalas na nakakabili ng mga halaman. Okay. So, unahin natin yung legitimacy ng isang seller. Usually guys, kapag bumibili tayo, 'di ba magtatanong tayo ano available mong plant, tapos papapicturean natin yung halaman ng actual. So sa experience ko, tinanong ko yung isang seller na kung magkano yung plant, So syempre nagsabi siya ng amount, Tapos sabi ko, pahingi ako ng picture nung halaman. Ang sinend niya sa akin is alam mo yung downloaded picture mula sa mga edited photos na ng magagandang website. Ganun ang sinend niya. So, sabi niya actual daw yon. So, kapag ka ganun, hindi ko sinasabing hindi siya legit, pero kapag ka ganun ang mga sinesend sa inyo, ay medyo magduda ka. Kasi kung talagang nasa kanya yung halaman, di ba? Kung ikaw nga, halimbawa, sa'yo yung plant, hawak mo, isang picture mo lang naman So, bakit sinabi mong actual picture, yung talagang na-picturean mo on the spot, live mong pinicturean habang kausap mo siya. So, yun. Or di kaya pwede naman magsabi si seller na mamaya ma'am, dahil wala po ako sa bahay, pagdating ko, pipicturean ko. Diba? Ganon. So, yun, tignan mo muna yung kung legit yung iyong kausap. Malalaman mo rin kung legit yan. Kasi, sila yung tipong ipapadeliver na yung halaman, hindi pa naniningil. Alam mo yun? Sila yung tipong hindi masyadong nag-vocal sa singilan ng halaman. Okay? Sa smooth lang silang kausap, like kunyari sinabi mo ano available mong plants, i-send nila. Tapos nagtanong ka ng certain amount kung anong kunyari variegated string of hearts, magkano tong variegated string of hearts, sinasabi kagad nila. And then pag ipapa-deliver mo na, ang tatanong lang naman lang GCash or COD. So that's it, yun lang. Pag sinabing alam mo yung napaka-smooth lang ng transaction, hindi yung ma'am, bayad muna bago deliver. Ma'am, bayad. Wala kang ibang madidinig sa kanya or mababasa sa kanya, kundi puro tungkol sa payments. Ayun. So, pagka mga ganun ng seller, guys, medyo kabahan ka na. Lalo na pagka super mura, napakamura, parang too good to be true yung halaman na binebenta niya na ganun kamura. Hindi ko masasabi lahat ng murang nagbebenta ay hindi legit. Kaya lang, merong nagbebenta, halimbawa, Monstera Deliciosa. Monstera Deliciosa, binebenta niya ng 1,000 pesos lang o 500 pesos na sa ganito kalaki o 1,000 pesos sa ganito kalaki.
'di ba? Medyo alarming na 'yon dahil wala kang mabibiling Monstera Deliciosa at this big na ganyan kadaming mga dahon na 1,000 pesos, 'di ba? So meron tayo yung baby Monstera Deliciosa 550 makakabili ka, pero baby. Okay. So yun, legitimacy nung isang seller. Ayan, tignan mo rin yung kanyang background, yung mga feedbacks, tignan mo rin 'yan. Pangalawa, kung bibili ka sa online, lagi mong i-consider yung layo ng panggagalingan ng halaman. Okay. So, sa experience ko, no, bumili ako ng halaman online sa mga malalapit nung una, no. Kaya dumarating sa akin yung halaman na satisfied ako kasi lahat sila buhay, lahat sila magaganda, and alam mo yun, yung satisfaction iba kapag nakita mo silang dumating ng maayos sa'yo, well packaged, and alam mo yun, nakakatuwa. I-share ko sa inyo guys yung mga profile ng mga binilan ko ng halaman na talaga namang natuwa ako at legit silang magbenta ng halaman. Ayan. At i-share ko yun sa inyo guys. Ayan, makikita nyo dyan. Yan, dito sa area na to. Ayan, i-share ko yung picture ng mga seller na yan na pwede nyo puntahan guys. At cheaper lang yung mga halaman na kanilang binebenta. Okay. So, yung layo, tingnan nyo rin muna. Kagaya ng pangalawa, sinasabi ko yung distance ng panggagalingan. Baka naman mapakamura nga nung halaman, pero nanggaling pa ng Cotabato. I am sorry. O, diba? Kasi ang experience ko guys is na-try kong umorder somewhere in Quezon lang naman siya. So, kung Quezon, ano ba mas malayo? Quezon or Baguio? Pag sa Quezon City, hindi ko alam kung ano mas malayo sa dalawa, okay? So, sa Quezon, umorder ako na kasi napakamumura talaga, no, ng halaman na in-order ko. Kaya lang, I was just so disappointed kasi 80% nung in-order ko, lahat nagdilaw, yung as in dilaw lahat ng mga dahon, sira-sira yung dahon. So, tapos, alam mo yun, medyo talagang masakit sa heart kasi Nararamdaman mo. medyo disappointing talaga yung moment na yun, na natuto rin ako na huwag akong o-order kasi since nga mura, so ang shipping niya mahal, 800 pesos. So nangihinayang ako doon sa shipping fee. So ang ginawa ko is madami talaga yung in-order ko, as in pinabox ko, no, as sa isang box, no. So kaya lang ang siste, siguro si seller para makatulong sa akin na makamura, no, pinagsama-sama rin yung mga halaman sa isang box. Actually, 2 box yon. Kaya lang, kunyari kahapon niya pinaship, ngayon ko na-receive. Ganun lang yung span ng time, no. Ang bilis na i-ship niya kagad. Kaya lang, pagdating dito, hindi ko lang nakuhanan ng video lahat, almost 80% nung halaman ay dilaw ang mga dahon. Nagdilaw na siya, as in, nagdilaw na talaga siya. Tapos marami doon sa mga halaman ang sira ang dahon. So, I have to cut them off. No, may mga na-save ako na mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga na-save ko from that seller, no. So, he's a nice seller naman. Okay, legit naman siya talaga. Talaga namang maraming bumibili. Kaya lang, ang lesson doon is kapag ganun na kalayo, better na for me para ito ay pananaw ko lamang, no? Ewan ko sa inyo guys. So, pagka ganun kalayo, better not risk. Lalo na kapag ka napakamahal ng halamang bibilin mo. Huwag ka nang bumili sa napakalayo. Mas okay na yung nandito sa Manila. Safe ka na kasi alam mo mabubuhay na yung mabibili mo. Okay. Yun nga, pangalawa is yung distance and yung pagbibilhan, no? Lagi mong i-consider. Tignan mo muna yung shipping fee. Baka naman mura nga yung halaman pero bonggang-bonggang 900 pesos naman ang shipping fee, di ba? So, nakakaloka din. So, from Quezon City, for me, ang mga advisable na pwede kong orderan na talagang maayos na dumarating sa akin at mura lang ang shipping is around Novaliches, Caloocan, Laguna,
what else? Cavite, Silang Cavite. Actually, may experience ako dyan sa Silang Cavite, no? Si ate, hi Ate Monet, ayan. Si Ate Monet, nag-order ako sa kanya ng 5 halaman. Okay. So, yung in-order kong 5 halaman na yon ay na-stranded sa kanya kasi walang rider na pwedeng pumick up talaga nung 5 halaman na yon. So, ang nangyari is talaga na-stranded sa kanya ng 3 days kasi walang dumadaan dun sa area nila. So, kapag naman ipina-ship dito, lulunukin mo talaga yung kanyang 505 pesos na shipping fee. Pero at least sulit na yon doon sa 5 halamang binili ko kasi malalaki siya. Okay, so regarding naman doon sa shipping nga nung halaman, pag bibili ka online, i-consider mo rin na ito ba ay kasya sa motor. Kasi pag hindi siya kasya sa motor at bumili ka ng malalaking halaman, asahan mo ang sasakyan niyan ay isang van, 'di ba? Kasi nag-try kasi akong bumili ng matataas na halaman. So, ang ending hindi siya kasya sa motor yung mga binili ko. So, kailangan siyang i-ban. Pag tinignan mo yung amount ng ban ay bonggang-bonggang 900 pesos. So, 'di ba? Halaga na ng halos ilang halaman, shipping pa lang. So, lesson learned ko yon. So, since malalaki yung halaman, kahit malapit lang ang panggagalingan, kailangan siyang iban. So, tignan nyo rin guys kung kasya ba sa motor yung inyong mga halamang o-orderin. Baka naman kasi hindi nga kasya sa motor, kaya kailangan siyang iban. Kahit malapit, malaki ang babayaran mo sa shipping, di ba? Order ka kasi ng order, excited ka. So, lesson learned yun. Sinishare ko lang sa inyo. So, pangatlo, yun nga, chicken ninyo, yung sa transport, no? Kung kakasya ba sa motor muna yung inyong mga pinag-o-order bago nyo i-click yung place order na yan, bago kayo makipag-close ng deal. Kung una yung panggagalingan, kung gaano kalayo, pangalawa, kung kasya ba sa motor or sa van ba dapat isakay. Ayan, kasi para makwenta ninyo kung makakamura ba kayo o hindi. Ayan, o kung mas advisable bang mag-walk-in na lang kayo. Ayun. So, pang-4. So, sa shipping pa rin tayo. Alam mo, napakalaking bagay kasi talaga yung shipping na yan eh. So, pang-4. Okay. Sa shipping pa rin tayo. Yung pang-4, kapag ipapaship mo yung plants mo, magbigay ka ng instruction kay seller. Kasi si seller, baka mamaya meron kang gustong specific instruction doon sa plant kung paano siya balutin. Kasi kagaya ko na experience ko, no, merong nagpa-ship sa akin na nakabalot ng dyaryo. Yung mismong ugat niya, no, nakabalot lang ng dyaryo. So, ang ending, nakabalot ng dyaryo yung ugat, naka-plastic lang siya. So, ang ending, lunguy-nguy yung mga plants. So, kasi hindi ako nabigay ng instruction, di ba? So, usually talaga, ang proper na pagpapaship ng isang halaman ay kunyari itong si Red Congo, okay. Pinaship ko itong si Red Congo, dumating sa akin ito ng maayos. I mean, naka-tape to, yung lupa niya. Itong pot, meron siyang tape. Tapos ito, nakabalot ng Manila paper na akala mo paper bag na talagang para maingatan yung dahon niya. Kaya, alam mo, satisfied ako nung dumating sa akin itong aking mga halaman from Ate Monet. Kasi, well-packaged talaga siya. As in, alam mo yung bouquet, ganun siya. So, nakabalot siya na parang bouquet para maingatan yung dahon niya. So, meron namang seller na nagpapaship ng halaman na basta itong buong to ilalagay sa eco bag, tapos ipapaship na. Okay. Meron din namang mga ganon. Kaya lang sometimes kasi si rider hindi gaanong napapansin na yung halaman, syempre may mga bako-bako yung kanyang dadaanan, hindi niya napapansin na nagkakatapon-tapon na pala yung lupa. Kaya pagdating sa'yo, wala na, as in walang lupa, nakita mo na lang ugat saka yung dahon, o diba? So ganon, bigyan nyo ng instruction si seller kung paano nyo gustong ipaship yung inyong mga halaman as much as possible. Kung nakapat siya, ganun ang ipagawa ninyo. Palagyan ng tape, kagaya ng ginawa ni
Ate Monet. Ayan, kung gusto nyo, kung ayaw nyo naman ng may paso at may lupa, usually ang ginagawa, yung pinaka-root niya ay binabalutan ng bark o cocoa husk, no, para ma-maintain yung moist nung ugat, no, para parang may water pa rin yung ugat niya. So, para mabuhay siya. Kung ang panggagalingan naman ay napaka-layo. So, yun guys, isa to sa mga binili ko online, ayan, na naka-package din na maayos. Ayan. And one more thing, kapag bumili ka sa online at nakita mong nakapaso, check mo yung ilalim ng paso kung may butas o wala. Ayan. Dahil experience ko, nakabili ako ng halaman online, no? Hindi ko alam na wala palang butas yung ilalim ng paso. Prince of Orange yung nandoon sa paso na yon. So, ang pagkakamali ko kasi hindi ko chinek ang panty kasi ako nakapagpaso nga, 'di ba? Lalo kapag plastic, may butas. Hindi pa kasi ako naka-encounter ng paso na walang butas sa plastic, no. Sabi, tinanong ko si seller muna kung kailan huling nadiligan yung halaman dahil kailangan ko siyang i-water kung matagal na sa kanya at hindi pa niya nadidiligan. Syempre, kailangan na nating i-water, no. So, pwede na daw diligan dahil nga parang 2 weeks na niya or 1 week na niyang nahuling nadiligan yung halaman. Kaya lang, pagdilig ko, nagtataka ko, walang tumutulong tubig sa ilalim. So ako naman, parang sabi ko siguro hindi pa bumababa yung tubig. So after 2 days, nakita ko, nagpo-fold yung mga dams. Sabi ko, nagpo-fold to. Pagtingin ko, nako, walang butas yung ilalim ng pot. So ang tendency, naipon yung water doon sa soil. As in, talagang nataranta ako ng bonggang-bongga. As in, tanggal ko talaga siya doon sa pot and niripat ko siya. At sa awa ng Diyos, okay na ulit ang aking Prince of Orange. Ayan. Ang ating panglima, advisable nga ba talagang bumili ng halaman online? Actually, kung sa live kayo bumibili, advisable yan. Dahil nakikita nyo talaga yung mga halaman. At kagaya nga na sinabi ko, bago kayo bumili, check nyo muna yung distance ng panggagalingan, plus yung kung gaano ba kadami yung plants, kasya sa basa motor or hindi. Ayan, so hassle-free kapag bibili tayo ng halaman online, no? So, sa pang-tanong na dapat nating sagutin, risk-free ba yung pagbili ng halaman online? Actually, hindi siya risk-free dahil kailangan mo talagang mag-take ng risk dahil una, hindi mo alam kung paano darating yung halaman sa'yo. Kung lalo na pag nanggaling sa malayo, kung buhay nga ba siyang darating sa'yo, yung kalagayan niya kapag dumating sa'yo, no? Kung paano nga ba talaga ang magiging kagaya nung sa akin kasi, 'di ba? Ang sabi, suffocated yung aking mga plants, no? Na-suffocate sila kaya lahat sila nagdilaw. Although pinakita sa akin ni seller na kulay green nung ipinaship niya nung dumating dito dahil nga sa layo, suffocated siya, 'di ba? At doon naman sa Victory Liner, ayan yung mga nagpapaship galing Baguio kasi 'di ba malayo, sabi nung iba, ba't naman kami malayo, Baguio kami. Quezon City ako, okay naman dumarating yung mga halaman ko. Well guys, Victory Liner is one of the best courier talaga na para sa akin. Sana nga meron sila talagang parang ibang mga courier, no, na nagdi-deliver ng mga halaman kasi mahusay yung mag-handle ang Victory Liner ng package, no. Nakita ko one time, pagpunta ko sa Victory Liner, alam mo yung mga plants nakalinya ng maayos, mahusay din yung pagkakalagay ng mga seller kung paano nila binabalot yung kanilang mga plant na ipinadadala sa Victory Liner. As in, nakakahinga talaga yung mga halaman, which is very good kasi yun yung mga for pick up, no, na alam mo na kapag pinick up mo yung halaman mo ay safe at okay, o diba? Ayan. So, advisable ba bumili ng halaman online? Yes. Yes and no. Yes, dahil hassle-free. Yes, dahil mas mura, mas marami kang pagpipilian. No, dahil yun nga yung risk, no? No, dahil hindi mo nakikita ng live or actual yung halaman. No, dahil hindi mo alam kung ano talaga yung issue ng halaman. Dahil hindi mo naman pwedeng i-check yung ugat niya. Unlike kapag na walk-in ka sa isang store na pwede mong i-check
yung kanyang ugat talaga. Ayan. Sa mga walk-in naman, yung mga nandito sa Manila, gustong nagwo-walk-in, mas okay yan kasi mas na-check nyo yung halaman na bibili ninyo, mas makakapili ka ng actual na halaman. Kaya lang, ang karamihan kasi sa mga stores natin ngayon dito sa Manila ay medyo nagmahal talaga ang kanilang mga halaman. Unlike dati, di ba? Dati ang pitonia ko, 25 pesos ko lang nabili before quarantine. But after quarantine, 350 pesos na siya. O, di ba? Bonggang mahal. So, ayan, sana po guys ay nag-enjoy kayo at may natutunan kayo sa ating ibinahagi sa mga sandaling ito. At isi-share ko sa inyo guys yung mga halaman na binili ko online na okay at yung mga halaman na binili ko online na ni-rescue ko dahil lanta na sila nang dumating sa akin. Hi guys, so ito yung mga nabili natin sa online na halaman. Ayan, Green Army, Red Congo, care of Ate Monette. And ito yung atin, Prince of Orange, na galing mula sa pot na to na walang butas. Okay. Itong ating String of Hearts, nabili din natin to online na okay na dumating sa akin from Taguig City. Also, Burley Marks from BGC na in-order ko. Murang-mura ko lang din ito nakuha sa lagang 350 pesos. Kagaya ng aking String of Hearts ay 350 pesos lang din. Yung ating suksom na binili online, ay meron tayong String of Hearts na binili rin online. Ayan. At Black Prince, ayan, binili din natin online. And also, bili natin sa live itong ating Dark Lord. Ayan, binili natin yan sa live. Okay? Guys, so sana ay nag-enjoy kayo sa ating topic for today. Muli po, ako po si Miss Graciela Plantita na nagsasabing, God bless us all.